Magandang araw mga kaibigan uh, Gusto kong ishare sa inyo ang uh, open letter ng isang concerned citizen na taga San Nicolas, Ilocos Norte uh, Ipinost ito ng Bombo Radio Lawag uh, 13 hours ago tungkol ito sa peace and order situation sa kalagayan sa munisipyo ano? Uh, nagsusumamo itong residente ito na sana maibalik yung dating peace and order, yung linak kentap tap kapya. <laughs> linak ken kapya si Munifia. Kasi may bago lang, dalawang may pamamaril doon na nagresulta sa paglagas, pagkalagas ng buhay. So ito, Bombo Radio Lawag. Uh, Dear Mr. President, Greetings of peace and unity. I write to you as a concerned citizen of San Nicolas Ilocos Norte, a place that is not only your home province but also one that carries the hopes and aspirations of its residents, especially during these challenging times. Ilocos Norte is the proud home province of your esteemed family. The region is closely tied to you, with prominent members of your family serving in various capacities. Senator Amy Marcos, your sister, <coughs> excuse me, Governor Matthew Marcos Manotok, your nephew, First District Representative Sandro Marcos, your son, and Second District Representative Angelo Uh, Marcos Barba, your cousin. With such close familial ties, our province, our province and its people, feel a special connection to your leadership, placing great hope and trust in your commitment to safeguarding our region's welfare. So, ang ganda ng pasimula, no? Taga dito kayo, nandito yung mga kamag-anak mo home province mo ito. Eh, ano ang nangyayari sa ating probinsya, lalo na itong sa bayan ng San Nicolas? Ito na. However, despite our faith in your governance, titiwala kami sa iyong pamamalakad. The recent tragic events in San Nicolas have left our community in shock and fear. Kaya na, nababalot na sa takot. <laughs> ito na yung sinasabi ni PRRD na bumalik na. Anong sagot ng Malacanang? Hindi. Mas safer ngayon. <laughs> uh, sino ang nagsasabi ng totoo? Sino ang nagsisinungaling? Ito taga <coughs> Ilocos Norte na ito. These are facts ha? Nangyari talaga. Published by Bombo Radio Lawag. Within a short span, two punong barangays, one from Barangay 5 and one from Barangay 6, who also held the esteemed position of uh, Liga ng Mga Barangay President and a direct relative of Congressman Barba have lost their lives under suspicious circumstances together with two young civilians who were brutally yon uh, na baril moreover other barangay captains in San Nicolas are reportedly receiving death threats heightening the fear and unrest among residents and local leaders alike apat uh, pala ang Nalagas, sayang, nakikiramay po kami sa nalagasan ng uh, pamilya dyan sa San Nicolas, Ilocos Norte. <coughs> Sabi niya, these incidents are deeply unsettling and strike at the very heart of the peace and order that we aspire to maintain in Ilocos Norte. As our president, and especially as someone with such close ties to our province, we respectfully request your intervention to restore a sense of security to our community. We implore you to take immediate action to ensure the swift. resolution of these cases and to address the root causes of these violent acts we are confident that under your leadership ilocos norte can be a model safe model of safety and order setting a, an example for all provinces across the nation so yun po ang uh, sulat ng isang concerned citizen at uh, nakakalungkot ano ito uh, election related o sa pinagbabawal na gamot it can be any reason ano okay so maraming nag comments okay to basahin ko lang tong comments ah doon sa post ng uh, Bombo Chris Mamotos Agno, sabi niya, poor police visibility and advanced security control point and security measures. Proactive measures for crime prevention. Poor leadership on the head of offices. Review their PNP master plan on sang ingat. Okay. Uh, John Paul Leda Bulusan, sabi niya, anong gagawin natin? Ah, yung famous uh, line ng presidente, yung pagtama ng Bagyo Cristina, what shall we do? <laughs> uh, kuna naman yun, ah, ni Ani Bongbong o oh, nag ilokano na nakapoy, eh, ilokano nito, ito, basahin ko lang ha nakapoy ngamin, piman takas tamot, dagita ta tao nga nakalawlawlaw law law, law na. poros pansarili da nga ambisyon kan interes ti ipang pangruna da sa ahaan nga adayo ang mapasamak kanya na jay na pasamak kanday di amana no ialaw niya ti bagbagina na nga ayaman nagitit at tao nga aglawlaw na sapay kumata masulbar ken magunod yu ti linak tal na ken kapya dita ilokos norte ano uh, daw mahina daw at uh, pati yung mga nakapalibot sa presidente mahina rin Uh, pinaglalaroan lang daw siya ng mga nakapalibot sa kanya. At ang desire nitong comment na ito is sana <coughs> matigil ang karahasan ito at maibalik ang peace and order sa probinsya. Okay, isa sana lang. Uh, ano ba? This is an Lotus Aurora. This is an in, an indication of how incompetent our leaders are. A citizen who felt secure in his place won't bother to write a letter to the president. This just shows that even if the place is a baluarte of the Marcoses, it sure is not properly managed. The epitome of a failed leadership. Kakahiya. Okay. So, ito, Habiba Habiba. Sabi niya, naggapo kami, iti itiamyanan, bat solido, Duterte kami, ngagkakabagyan. Okay. <laughs> ang roots namin, sabi niya, sa Ilocos region, but we, as uh, a family, the whole clan, solid Duterte. <laughs> uh, you know? Okay, so, ito na nga, uh, yung may online survey uh, ng isang uh, YouTube channel, si Third Floor Studio. Tinanong niya, Alin ang mas safety na panahon? Panahon ni PRRD o panahon ng Marcos administration? 98% ang nagsabi among the 8,500 na bumoto nagsabi mas safe panahon ni PRRD. Ngayon, wala na. Bumalik na yung dati. Uh, so, kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo? Uh, kasi, sa aking monitoring hindi lang sa Ilocos Norte nangyari is marami na sa maraming uh, porsyon na ng bansa na ganito na nga ang naghahari na na ang mga masasamang elemento kasi ano na eh masyadong mabait ang sistema ngayon is sa uh, mamun na puso mabait ang approach towards sa mga kriminal eh hindi magsilbi yung bait sa mga kriminal. Ang kailangan dito sa mga loles elements na ito, walang halang na ano is yung style Duterte kamay na bakal. Uh, sana matugunan ito na matapos na uh ma mahinto na ang ganitong karahasan. Salamat sa sumulat